Sobrang ganda. Hi guys. So ito tayo sa part 4 ng ating vlog about sa roadside gardening. So yan, ipapakita ko sa inyo ang kung ano na siya ngayon, kung ano na yung itsura niya ngayon. So ayan, yan, diba, sa likod napakaganda. Kung nakikita nyo, medyo maraming dahon kasi umulan na naman guys, umulan kagabi. Dyan banda may kawayan, maraming nalaglag na dahon, so makalat guys. So yan, eto na tayo sa ating garden. Medyo marami siyang damo guys, so hindi ko kinaya ng buong umaga linisan kasi medyo time consuming. Marami ka namang ginagawa hindi lang naman ito. So ayan, naaapakan ko yung iba niyang laklak. Naririnig niyo yung kung naririnig niyo yung tunog, maraming blue banded bees. Maraming blue banded bees na sumisipsip sa nectar. So ayan, diba napakaganda niya. Ang Aina, shout out sa aking vlog. Shout out. Sabi niya kanami, which means maganda. Actually double meaning siya sa amin maganda or masarap. Manami or kanami. Enjoy na enjoy yung mga insekto sa bulaklak.
Kahit ako rin naman guys, parang nagiging tambayan ko na to. Tingnan na naman oh. Ayan yung upuan ko dyan. So medyo ano nga lang, medyo na-stress ako no. ng konti. Kasi mga dumadaan, pinuputol. Ayan o. Isa pa yung manok. Yan guys, so kinakain din sila. Na-discover siya ng manok. Diba napakaganda? Sa next batch nito, parang siguro ito na lahat itatanim ko. Tapos iba-ibang kulay. Yung ano zenya. Maganda rin naman siya, yun oh. Kaso ano siya, yung silu siya. Maganda siya, kaso lapitin din siya sa uod. So ayan siya guys. May mga ano, may mga nakikita akong dumadaan. Pinuputulan nila. Yung iba naman nagpapapicture lang. Nagpapapicture lang sila. Which is good. Kasi mas maganda siya talaga tingnan lang. Kung puputulin mo, ano na lang. Ilang oras lang ay matsusugi na sila. So kung ganito siya, mas mapatagal pa yung buhay niya. Medyo ano nga lang ako doon sa kabila kasi hindi siya ganong maganda. Kasi ano, naiilang akong pakialaman yung lupa nila. Although guys, nagpaalam ako ha. Ay! Sobrang ganda. Diba guys? Ito. Medyo... Hi! Welcome to my vlog. So ito guys, ano, medyo may sira. Ito lang, medyo lang may sira. Kagaya nito. So ayan. Medyo nakakainis talaga yung manok kasi tinutukaan nila yung ano, yung bulaklak. So ganyan siya kalapad. Beauty, beauty, beauty. Mag-picture nga tayo ulit dito. Ang ikli ng reach ng aking kamay. Ayan. Napakaganda. Alam mo yung maganda dito sa bulaklak na to guys, kasi tumatagal siya. Nakaka-disappoint talaga yung manok. Meron siyang white flag.
Bali, ano na si ito, palatandaan na meron siyang ano dito. Ayan.
tapos na tayo sa ating pamamasyal. Ito na ang aking finale. Sana ay nag-enjoy kayo, no? Sa lahat ng aking taga-suporta, maraming salamat. At saka sana hindi kayo magsawa na manood kahit yung mga video ko ay medyo mahina talaga. Mahina sa editing, mahina, basta walang ka-script guys, basta yun, minsan video lang. So thank you so much po sa lahat na nag-e-effort na manood, at sana ay kahit pa paano ay nag-enjoy din kayo. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe, baka pwedeng pa-subscribe naman guys, like and share. Ayun guys, bye bye.